Please like and subscribe and hit the notification bell. Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa mundo. Kabanata 41. Bakit ang layo mo sa akin? Lahat ng mga estudyanteng naiwan sa classroom ay nalito pag alis ni na Cyrus at Sheila. Ni sa kanila ay hindi alam kung ano ang nangyayari. Pre, sa tingin mo may ginawang kasalanan si Cyrus kay Ma'am Sheila? Tanong ni Liam kay Ryan. Nag-aalala siya ngayon sa kung anong mangyayari sa kaibigan niya. Hindi ko alam, at sa kaisa pa, hindi naman siguro gagawin ni Cyrus yun. Naguguluhan ring sagot ni Ryan. Case kung nagkataon malaking buloyon, Alam ni Liam na hindi dapat basta-basta ginagalit si Sheila dahil nga sa ROM or sa kanya kaya nag-aalala talaga siya kay Cyrus ngayon. Sa kabilang banda si Nakai Faye, Diana at Jenny naman ay natutuwa. They can't wait for something bad happen to him right now. It would be good if he could be expelled from school directly. Sa kabilang dako naman mandir diretso lang na naglalakad si Sheila papunta ng dorm niya kaya no choice si Cyrus kundi sundan lang ito. Nalilito siya kung anong balak ng babae at kung bakit kailangan pa nilang magpunta sa dorm niya. Pero enjoy din naman siya habang nakasunod sa likuran niya kasi pwede niyang titigan ang legs at puwet ni Sheila. Para sa kanya parang succubus ang katawan ng babae. Ma'am, ano pong meron? Mahinang tanong ni Cyrus pagkatapos ng nakakabinging katahimikan. You'll know later. Walang ekspresyong tugon ng babae. Pagkalipas ng ilang minuto, sinundan ni Cyrus si Sheila sa dorm niya. Pagpasok, umupo si Sheila sa kama niya at pinag ang kanyang mga binti. She slightly said to him, Cyrus, may ideya ka naman siguro kung bakit dinala kita dito. Natigilan si Cyrus pagkatapos ay sinabi, Ma'am, in ko naman na po sa inyo nung nakaraan, wala nga po akong nakita nun. Hindi ito about doon. Sheila coldly said in return, Eddie, ano po? Nalilitong tanong ni Cyrus. Sa tingin mo, may nawawala ba dito sa kwarto ko? Tanong ng dalaga, ano po ang nawawala? Mas lalo pang nalito si Cyrus. Wala naman siyang ginalaw dito sa kwarto niya so paanong may mawawala dito? Ma'am, ano po yung nawala nyo? Tanong ng binata, nagmamang maangan ka pa. Pagbalik ko, hindi ba't nagtatago ka sa balcony? Tignan mong mabuti kung anong kulang doon. Walang emosyong sabi ni Sheila at saka itinuro ang balcony. Subconsciously, napalingon din si Cyrus at tinignan kung alin doon ang nawawala. Well, except sa mga nakasampay na underwear parang wala naman. Ma'am may mamahaling bagay ba doon? Hindi siguradong tanong ni Cyrus. Sheila scoffed and said under her breath. Ano nagpapanggap ka pa rin? Ma'am, sabihin nyo na lang po sa akin ng diretsyo. Malamlam na tanong ng binata. Natigilan sa si Sheila dahil sa blankong ekspresyon ni Cyrus pero pagkatapos ay sinabi niya. Cyrus, hindi mo talaga alam o nagmamaang maangan ka lang. Hindi ko po talaga alam. Sigh. Nang makita niya na hindi talaga nang sisinungaling si Cyrus, huminga ng malalim si Sheila para ay adjust ang emosyon niya. Nang kumalma na siya ng unti, sinabi niya, nawawala ang ibang panty ko na nakasampay sa balcony. Walang ibang pumasok dito bukod sa iyo so sabihin mo sa akin, ninakaw mo ba mga underwear ko? Parang tinamaan ng kidlat si Cyrus pagkarinig niya ng sinabi niya. Hindi niya inaasahan na ang nawawala kay Sheila ay ang mga panty niya. At ang malalapa siya ang pinagbibintang anyang nagnakaw ng mga ito. Kahit na na-excite siya ng todo pagkakita niya sa mga ito, hindi naman siya ganoon kamanyak para nakawin ang mga ito. Ma'am pumasok na ako sa dorm mo pero wala ni nakaw na kahit ano. Nagmamadaling paliwanag ng binata, West sabihin mo sa akin kung sino ang kumuha nun e eh, ikaw lang naman ang pumasok dito. Malakas na sigaw ni Sheila. Bakas ang pinaghalong galit at pagkapahiya sa mapupungay niyang mga mata. Kahit na nagpunta nga ako dito hindi ibig sabihin nun ay ako na ang nagnakaw. Kuminto sandali si Cyrus at pagkatapos ay mabilis na nagpatuloy. Oo nga pala at naalala ko. May nakita akong tao sa balcony mo kaya nagpunta ako doon. Kaso pagdating ko naman doon nakatakbo na siya. Hindi kaya yun ang nagnakaw ng mga panty mo. Kahit na alam niyang gawa gawa niya lang ang bagay na iyon. Iyon na lang ang pwede niyang irason para hindi nasa'y ipaghinalaan pa. Impossible. Nandun pa ang mga yun nung umalis ka. Nalaman ko lang na nawawala yun pagbalik ko dito ng gabi. Direktang itinanggi ni Sheila ang pahayag ni Cyrus. Oh, since ikaw na rin po mismo ang nagsabi. Ma'am, nandun pa yung underwears mo nung umalis ako. Pag alis ko lang bago ito nawala. So paano ka nakakasiguro na ako nga talaga ang may gawa nun? Nagmamadaling rason pa ng binata. Nagulat si Sheila sa sinabi niya. Pagkasandali, bumulong ulong siya, hindi kaya bumalik ka ulit para nakawin yun. Ma'am, if that's the case, hindi ba't parang lugi naman ako niyan? Ilang beses na akong nakapunta sa dorm mo, kung gusto ko talagang nakawin ang mga underwear mo, bakit ngayon ko lang pe ginawa? He retorted in an unusual tone. Napatingin na lang si Sheila kay Cyrus. May point naman siya. After all, kung plano niya nga talagang gawin niyon, he doesn't have to wait until this time to execute it. Sure ako na yung magnanakaw ang kumuha ng mga panty mo, ma'am. Siguro kukunin niya na yon kaso. Pumasok ako kaya natakot siguro at tumakbo. Baka bumalik siya pag alis nating dalawa at pinitas na ang mga underwear mo. Agad na sabi ni Cyrus habang nakatingin sa dalaga. She squinted her eyes at him. No one knows what she's thinking now. Kinakabahan na din ng sobra si Cyrus ngayon. Hindi niya alam kung maniniwala si Sheila sa mga sinabi niya. Anyway, hindi talaga siya ang nagnakaw ng mga underwear niya. Siguro iba ang gumawa noon. Hindi talaga ikaw ang kumuha. Tanong ng dalaga pagkatapos niya mag-alinlangan sa glit. Hindi, hindi po talaga. Mabilis na umiling si Cyrus. Will I trust you for the time being? You'd better not let me find out that the P asterisk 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 P is you or else. She coldly said, Ma'am, don't worry, hindi po talaga ako yun. At saka bakit ko naman nanakawin yun? Confident na sabi ni Cyrus. Hindi mo ba alam kung bakit nanakawin ng isang lalaki ang panty ng isang babae? Nakangising sabi ni Sheila. Naginat at nagpatuloy, don't ever think na wala akong idea sa kung paano nyo akong tignan mga boys tuwing class ko. Siguro nga pinag-uusapan niyo pa ako eh. Eh, nagulat si Cyrus dahil sa sinabi niya. Nagdalawang isip siya hindi alam kung paano sasagutin ang sinabi ni Sheila. Napangiti na lang si Sheila habang pinapanood ang reaksyon ni Cyrus. Inubad niya ang blazer niya kaya nakasuot na lang siya ng blouse. Oh, bakit ang layo mo sa akin? Umupo ka at magkwentuhan tayo. Bahagya niyang tinapik ang matres sa tabi niya. Naestatwa si Cyrus sa kinatatayuan niya nang marinig niya ang sinabi ng dalaga mas lalo pa nga siyang naguluhan sa kung ano ang gagawin. Shoutout sa inyo, Joel Julio Jr. Hobbies, Reborn Game, e, De La Torre Family, Billiones Family, Jamil Sultan, Eddie Tolio, Bian Fortuna, maraming salamat po sa suporta ingat palagi God bless.